Sabi ni tatay ko, lahi raw kaming artista. Ibig sabihin, mga alagad ng sining ang aking mga ninuno. Sa larangan ng sining, sa musika ako nahilig. Ito ang aking naging mundo at dito nagmumula ang aking ikinabubuhay. Subalit, walang kasiguruhan ang profesyong ito. Kung walang tugtog ang banda, wala ring pera. Kaya nang malaman ng naging biyanan ko na ako ang nanliligaw sa kanyang anak, tigas na oposisyon ang tinanggap ko. Pero anumang pagtutol niya sa akin, ako pa rin ang pinili ni Jessa. Itinanan ko siya at wala nang nagawa ang mga biyanan ko kundi ipakasal kami. Noong una, jobless ako dahil professional ang misis ko. Siya muna ang namasukan sa opisina at ako ang naging taong bahay. Dalawa na ang anak namin ni Jessa ay wala pa rin akong trabaho. Kaya tigas na panghahamak ang inabot ko sa aking biyanan. Kesyo ako raw ang palamunin, tamad, walang silbi at ang aking gitara ang lagi kong inakalantare maghapon. Mabuti pa ay umupo na lamang siya sa tabi ng simbahan sa Quiapo at doon kalabitin ang kanyang gitara. Baka sakaling malimusan pa siya. Galit na sabi ng biyanan ko, nasaktan siyempre ang amor proprio ko. Kaya nagsikap akong maghanap ng pagkakakitaan. Nagkataon namang isang dating kabanda ko ang aking nakasalubong. Matagal na kitang hinahanap, Rex. Mabuti nagkita tayo. Masayang sabi nito. Ano bang racket natin ngayon? Siyempre, banda pa rin. Pero mas malaki na ang kita natin ngayon dahil Japan kami tumutugtog. Pwede ba akong sumama sa inyo? Kaya nga kita hinahanap. Kailangan namin ng lead guitarist. Kung gusto mo ay sumama ka sa amin mamaya para makapag-practice. Sinabi ko kay Jessa noong una ay atubili itong payagan ako. Pero napasang-ayon ko siya dahil ibig kong magbago naman ang image ko sa kanyang mga magulang. Nang tumindig ako bilang padre di pamilya na siyang susuporta sa aking pamilya. Nagdesisyon si Jessa na umalis sa kanyang trabaho. Nang lumipad ako patungong Japan, masaya na ako dahil bukod sa masusustentuhan ko na ang pinansyal na pangangailangan ng pamilya ko, magagamit ko pa ang talento kong bigay sa akin ng Diyos. Subalit sa maharot na daigdig ng musika ay nagkalat ang tukso. Nakalalasing din ang tagumpay at salapi. Dahil malayo ako sa aking pamilya, sa iba ko ibinawi ang aking pangungulila. Nakilala ko ang isang Japayuki at nagkaroon kami ng relasyon ni Venus. Maganda si Venus, walang kiyeme kung type ka niya. Very vocal siyang ipaalam ito sa iyo. So, ano ang magagawa ko sa ganoong klase ng babae kundi sumayaw sa kanyang tugtog at magpatianod? Malapit din sa aking propesyon ang droga. Dito ako napasubo. Naging sugga pa ako. Dahil dito, unti-unti ko nang napabayaan ang pamilya ko. Kahit sulat o tawag ay hindi ko na magawa dahil kontento na ako kay Venus at sa drogang pinagsasaluhan namin. Inanik ko ang bunga ng kapabayaang iyon. Galit na sa iyo ang misis mo
at ganap ka na niyang hihiwalayan. Rex, na hospital ang anak mo, ay hindi mo man lang daw kinamusta o dinalaw. Kinuha na silang muli ng biyenan mo na sumumpang hindi ka na raw niya payayapakin sa loob ng kanilang pamamahay. Balita sa akin ng isa kong kaibigan, kung ganyan ang kanilang nadarama sa akin, walang kwenta to. Si Venus na lang ang aariin kong asawa ko. Tinalikuran ko ang tunay kong pamilya, pero nagkamali pala ako sa babaeng ipinalit ko kay Jessa. Nahuli ko siyang aktong kasiping ang ibang lalaki. Bumagsak ang katawan ko at tuluyang naratay sa karamdaman, sanhi ng labis na droga. Dito ko kasi ibinuhos ang galit ko kay Venus. Nangamba sa, kumbaga, sa pagtakbo, nawalan ako ng direksyon. Sinibak din ako sa dati kong tinutugtugang banda. Kaya balik na naman ako sa pagiging jobless. Umuwi akong wala na ang lahat sa akin: pamilya, propesyon, at pera. Sa lumang bahay ng magulang ko ako naninirahan mag-isa. Dito ay alak naman ang pinagbalingan ko. Walang araw na hindi ako lasing. Ganap na patapon ang buhay ko para sa akin. Minsang umuwi ako sa bahay. Nagulat ako sa inabutan ko sa loob. Isang matandang pintor ang naroroon kung saan abala ito sa ginagawang pagpipinta. Hindi ko kilala ang matanda ni namumukhaan. Pumasok ako pero parang hindi niya napansin ang aking presensya. Ginayak akong pagmasdan ang iginuguhit niyang obra. Isa itong painting kung saan iginuguhit nito ang isdang lumalangoy sa tubig. Sa pagkakaguhit nito, nakita kong isang pulutong ng isda ang lumalangoy patungo sa direksyon ngayon ng tubig. Pero ipinagtaka ko at nagbigay ng curiosity sa akin ay gumuhit din siya ng isang isda na palangoy naman sa kasalungat na direksyon ng mga isda at ng agos ng tubig. Nakakatuwa naman ho ang pinipinta niyo, Lolo, sabi ko sa kanya. Bakit ho? Nagtira pa kayo ng isdang pasalungat ang langoy sa agos ng tubig. Ito ang simbolo ng buhay ng tao. Hindi sa lahat ng panahon ay dapat umayon sa agos. May sandaling kailangan mo ring sumalungat, lumaban at magpakatatag. Sa isang pagsubok, hindi dapat nagpapatianod. Sa halip, nararapat na salungatin ito para magtagumpay sa isang pangarap. Tugon niya. Bagamat lango ako sa alak, napangiti ako sa kanyang sinabi. Habang nakasalampak ako sa upuan, ay tinanong ko ang matanda kung bakit sa loob ng bahay ko siya nagpipinta. Bahay ko to, kaya ako naririto. Tugon niya sa akin. Nagulat ako sa sinabi niya kung saan halos natanggal ang aking kalasingan sa pagkabigla. Iginala ko ang aking paningin sa paligid ng kabahayan at napansin kong iba ang pagkakaayos ng paligid. Masinop ito at maraming nakasabit na painting.
Bago ako umalis kanina ng bahay, alam kong maraming kalat dito. Marami ring basyo ng bote ng alak at nakakalat sa sahig. Wala ring painting na nakasabit. Sa madaling salita, tila nga naligaw ako at hindi ito ang bahay ko. Nakangiti akong tumindig at nilapitan ang matanda. Pasensya na ho kayo sa akin kung nagkamali ako ng pasok ng bahay nyo. Lasing kasi ako. Wika ko sa kanya. Lumabas ako ng bahay at napakamot ng ulo. Ito ang bahay ko na tinitirahan ko at hindi ako maaaring magkamali. Muling pumasok sa loob pero wala na ang matandang pintor na inabutan ko dito. Nang igala ko ang aking paningin sa paligid, wala na ang masinop nito kaanyuan. Ganon din ang painting na mga nakasabit sa dingding. Wala. Ang naroroon ay ang mga basyo ng bote ng alak na nakakalat at maduming kapaligiran. Nahiwagaan ako sa naganap sa akin. Ang lahat ay hindi bunga lamang ng aking kalasingan. Hindi rin ako nananaginip. Totoo ang nakita kong matandang pintor, ganoon din ang iginuhit nito. Kinabukasan, naisip ko pa rin ang nangyari kagabi. Sino ang matandang pintor na iyon? Hindi ko na sana binigyan pa ng pansin nang matuon ang aking mata sa lumang baul na nasa sulok ng bahay. Matagal na itong naroroon na hindi ko pa nakitang buksan. Maging noong maliit pa ako ay hindi rin ito binubuksan ng aking ama. Kinakalawang na ang kandado ng baul sa silid. Wala rin akong alam na susi nito na naiwan. Ewan ko kung bakit nagkaroon ako ngayon ng intensyong buksan ito. Kumuha ako ng bareta, tikabra, saka ko sa pilitang binuksan ang kandado. Pag-angat ko ng takip ng baul, nakita ko ang mga lumang damit na nakatiklop dito. Halos amoy amag na at nangingitim na sa katandaan. Hinalungkat ko ang laman ng baul at naggulat ako dahil sa pinakang ilalim nito ay nakapako ang isang papel kung saan may nakaguhit na painting. Ang pinipinta ng matanda kagabi. Nais sa loob ko, may mga lumang litrato rin akong nakita sa baul. Isa nga ito sa mga larawan ng matandang pintor kasama ng kanyang pamilya. Namukhaan ko ang isang batang katabi ng matandang pintor. Si Itay ito. Pabulong ko. Noon ko na-realize na lolo ko ang matandang pintor na iyon. Mula kasi sa pagkabata ay hindi ko na nagisnan ang aking lolo. At nilarawan nito ay wala akong nakita. Tama si Itay sa kanyang sinabi. Noon sa akin, lahi kami ng mga artista at isa palang pintor ang aking lolo. Nakadama ko ng kilabot habang pinagmamasdan ko ang larawan. Naisip ko ang kanyang sinabi tungkol dito. At hindi ko maaaring itanggi na ako ang pinagsabihan niya tungkol sa kanyang painting. Di nga ba't hindi ko nagawang salungatin ang mga tukso at pagsubok na dumarating sa akin. Na ako ay isa lamang sa mga pulutong ng mga isdang lumalangoy ng paayon sa agos. Isang milagro para sa akin ang pangitaing iyon ng aking lolo na bumago ng landas
na aking tinatahak ngayon. Ganap na akong nagbago at handang salungatin ang sinasabi niyang agos. Binalikan ko ang aking pamilya. Humingi ako ng tawad at unawa. Isa itong unang hakbang sa pagsalungat ko sa agos. Salamat sa Diyos at binigyan ako ng muling pagkakataon ni Jessa. Sa ngayon, isa na akong bagong tao. Maligaya kaming nagsasama ng aking pamilya na muntik nang mawasak. Ginampanan ko ang aking tungkulin bilang ama at asawa. Tutularan ko ang nag-iisang isda sa pinting. Lalabanan ko ang agos ng masamang pita ng laman ng sanlibutan